Kay let us pray. Father God, thank you, Ginoo, sa sining adlaw nga imo ginhatag sa amon, sa Lord, sa guidance sa sa amon sa kusog kabakod. Lord, I pray sa sining gabi, magahimat kami sa birthday ni Deruna. Lord, I pray nga padayon ka nga mag-bless sa iya natag sa kusog kabakod sa ito nga trabaho diri sa Hong Kong upon sa iya mga amo ko sa iya mga dagat sa Pilipinas ay pa kami Ginoo mayari sa sininga na tiun Ginoo nagatikon sa sininga mga pagkaon ikaw Ginoo mag-bless tag sa namong kamaang kinabuhi tag sa namong pamilya sa Pilipinas. And I pray Father God ikaw Ginoo mag-bless sa sininga pagkaon nga yan sa gihapon ni mga hatag usog ka ng pagkilit mo sa pagtuon Christ. Dalay ko nga sa walay katapusan. O God, ginatong kayo ng sa imang Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. O sige, picture siya kayo yung blue candle. Okay. Sige, picture. Ay, unsa man eh, selfie ni dili. Sige, wish. 1, 2, blow. Okay. Kasi, No. kakaon na tayo iba. Kakaon na tayo iba. Wala pa natapos. Wala, isa ra akong na picture. Dara oh. Siksik kay ni Huyo. Move dito tayo kay Nakakawin yung akin ano? Subscribe ako ng sarili ko akin. Marinig ka na. Everybody doing that. Ako dahil ang nakasintura ah. Papa. Ay na. Ang sarap ah. Palibutan mo lang mo ano ay para mama na. Ay. Guys. Dara mo guys oh crunchy. Oh my god. Galutong. Kasi pata guys. Nami gid. Buubos kaya namin ito. Baka high blood din naman. Buubos talaga. Bakit mo kasi ngutang diyang ano? Cut ko lang karo kung di ubos. Pakitaan na ubos. Cut mo lang na karo. Ano to? Sarap. Nakalimutan ko kanya ba? Malapit na sa imo nga luto. Lumapit siya. Lumapit siya? Gravy. Ang gravy namin parang gravy ng Jollibee. So yummy. Ah! Ay! Guys, oh. Dahon. Luto mo. Wow, may cake. Grabe, isang linggong celebration. Patuyok na ang lalpon sa iya. Oh, ako lang na permanente. Bugabi siya. Nadakan sa inyo mga duwa. Ay, man tanong noon. Good. Ah, beda si. Sabi man tanan na ito sa vlog. Ano gud na? Ibang ganin na mga mag-vlogs lang lang. Hoy, kain. Babang lang na didinip sana mukbang vlog ko. Baba na din ah. Mga kanta. Bunga ng kapitbahay. Bunga ng mukbang ko. Baby. Inira mo to. Ay, Kasi na siya. Nasa na siya? Niyayaya na ako. Niyayaya doon ako. si Eds. Arap sa bang? Makita mata niya. Hmm. So,